What's up, man? And this is Doc XTV. Sa balong malalim, hindi naman pwede, sapagkat madilim. Ngunit kung may ilaw, akala mo'y langaw. Oops, teka muna. Bago natin ipagpatuloy ang video na to, ito muna yung mga nangyari. Hindi naging madali ang ating biyahe patungo sa ating destinasyon. Ang 2 oras sanang biyahe ay naging humigit kumulang 3 oras dahil sa mga saradong daan gawa ng mga inaayos na kalsada. Nag-aagaw pa rin ang liwanag at dilim habang binabaybay natin ang daan kasabay ng mga matutuling na sasakyan. Bago pa natin marating ang Masangret Cove, maraming kaganapan ang nangyari sa daan. Mula sa mahinang signal, mula sa mahinang pandinig ng ating napagtatanungan, mula sa isang misis na hindi kabisado ang daan, mula sa sting ng bubuyog. Ilang minuto pa nga, narating na natin ang bungad papasok papuntang Masangret Cove. Kailan po kayo uuwi, yun po yung inspiration niya. Kahit isang linggo po kayo dyan, basta Nag-umpisa na ang totoong thrill at excitement nang unti-unti nang napapalapit sa ating destinasyon. Jamanaya. Dahil sa malubak na daan, kailangan natin ng dahan-dahang pagpihit sa manibela para maiwasan ang pagbulusok sa bangin sa magkabilang gilid. Sa kabilang banda, unti-unti na nating maririnig ang mga hampas ng alon sa dalampasigan. Hanggang bubungat sa atin ang napakapambihirang ganda ng lugar. Ang Masangret Cove o mas kilala bilang The Little Blue Lagoon ay matatagpuan sa bayan ng Agno, Pangasinan. Ang lugar na ito ay muling binuksan para sa publiko matapos ang mahabang panahon para sa rehabilitasyon ng daan at patanarin ng lugar. Kasabay ng hangin na dadampi sa ating mukha, tayo ay maglimistulang nakalutang sa himpapawid. Sa ganda ng lugar, makakalimutan natin ang ating mga problema sa mga bagay-bagay. Habang nililibot natin ang lugar, maraming pumapasok sa aking kaisipan na tila nagbibigay sa akin ng kakaibang emosyon na hindi ko maintindihan. Sobra-sobra pala ang ibinibigay na biyaya sa atin. Matuto lang tayong makontento sa kung anong meron at sa simpleng iyon, madali lang tayong sasaya.
Sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan ng maraming barkada. Okay na yung konti, basta tunay. Mahaba pa ang araw at panahon sa mga sandaling ito, ngunit parang nakumpleto na dahil sa napawi na ang pagod at muling nakakuha ng panibagong lakas. Patapos na ang araw, ngunit ito lang ay simula para saksihan ang mga maririkit na likha ng ating dakilang lumikha.